Samantala, sumailalim po sa masusing inspeksyon ang Shared Service Facility para sa pagproseso ng asin sa Barangay Bobonot, Dasul, Pangasinan upang matiyak na ang lahat ng kagamitan ay tumutugon po sa itinakdang operational standards sa safety requirements. Isinasagawa ang virtual or visual at mechanical inspection bilang bahagi ng validation process ng nasabing pasilidad. Kaugnay nito, 5 unit ng kagamitan ang nakatakdang dalhin sa salt field para sa aktual na testing at commissioning upang masuri na ang kahandaan ng mga ito sa mga aktual na operasyon. Ayon sa Department of Trade and Industry Pangasinan, mahalagang yugto ito ng testing at commissioning upang matiyak na maayos at ligtas ang paggamit ng mga kagamitan bago tuluyang isailalim sa regular na operasyon. Kapag ganap ng operational, inaasahang makakatulong ang SSF sa pagpapalakas ng lokal na industriya ng asin sa Dasul sa pamamagitan ng pagpapatas ng produktibidad at pagpapabuti ng kalidad ng produkto at mas malaking suporta sa mga local salt farmers. IFM News. IFM News. IFM.